What's up mga idol? Magandang hapon po sa inyo lahat mga idol. Welcome back to my YouTube channel mga idol. Ngayon po tayo nakapag-vlog ulit mga idol. Ito pala yung kaasawa ko mga idol. Pupunta namin yung alaga namin kalabaw mga idol para pakainin namin. Yan, dito kami sa ano namin mga idol, sa palay. Oh. Palay namin mga idol, oh. Sunog. Parang ulan. Yun, kumusta kayo dyan mga idol? Minsan na kayo mga idol na iba yung ano natin boses kasi galing tayo sa pag-concert. Pupunta kami ngayon dun sa may kalabaw mga idol. Yan. Mga idol. Akit kami sa may bundok mga idol. Yan. Sa ako mga idol. Idol. Shoutout dyan kay Kaori Vlog. Shoutout sa iyo idol. Saka kaninang moto. Bundok. Masa kami karag mo to mga idol. May ko ano niya tangkong. Ano? Ano mga idol? Sinsa na kami idol na ngayon lang tayo nakapag-vlog ulit. Ano, dito kami sa taas mga idol. Punta namin yung namin kalabaw. Gigawa ko mga idol, gihangat ko. Nasa ako mga idol. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe mga idol sa channel nga ito mga idol ay please subscribe my YouTube channel mga idol. Shoutout idol. At isama nyo na rin yung notification bell. Ito yung kalabaw namin mga idol. Yan. Shoutout idol. Maglulugway kami ng kalabaw. Shoutout idol. Yan. Ano talaga yung asawa ko mga idol ng Joker ba? Joker. Kumuha ka naming kalabaw dyan. Nagiwalay na kaming kabaw. Buwan. Ito yung kalabaw namin mga idol. Malapit na siyang mga anak mga idol. Kasi malaki na yung tiyan. Ngayong buwan ang ano niya, yung ano niya, yung panganak. Yan. Malaki na yung tiyan. Yan. Ayun mga idol, sinasimot ako. Mga idol, ano namin yung ito. Naglambod yung ano namin PC ng kalabaw. Tutulungan natin yung na. Tulong agos ko. Na. Akong tabangan ng asawa mga idol kasi na ano yung yan, nagutom na yung kalabaw namin mga idol. Igutom na. Nakuha mo ko na yung maliit mga idol. Yan, maliit. Yan yung maliit mga idol. Yung anak niya. Asa mga idol ko? Diyan aras tol? Yan. Isang mga idol. Anak ko to. Yan mga idol. Yun. Mga idol, tapos na yung pagano namin kalabaw mga idol. Yan. May dala kami mga idol, oh. Kahoy. Panggatong konti. Kaywa mi sugnod mga idol. Malata na siguro ning tinapaan eh. Malata. Malata yun. Sardines. Idol. Shoutout dyan kay Kaori Vlogs, kay sa lahat ng kasama natin dyan sa farm, kay Dudong, shoutout Dong, salamat sa binigay mo ng pira mga idol. Yan, nakabili na po tayo ng ano natin ng motor mga idol, shock. Yan.
Yun. Balikan lang namin mamaya ulit mga idol, yung Idol, kalabaw. ano pa? Saing na tayo ng mukhang atong. Uy! Itlog. Mukhang atong. Gatong! Adi idol. Nangangawi lang kami idol. Wala kaming kahoy. Ang ano, uwan. Masipag yung asawa ko mga idol eh. Butan ba man yung asawa ko idol. Sana, uy! Yan lang nga. Istorya rin. Istorya ba diyan? Hihilag na lang yan. Istorya. Wak na, uy, wak na kahoy. Yan. Hmm? Kahoy.